Agad-agad. Ayan, nag-love shout out. Bakit wala kayong mga jacket? Ano nangyari? Yes, ano nangyari, oy? Bakit mga puti ganun? Bakit mga puti? Ayan, nag-love shout out everyone. Bakit ayan, Princess Maria, Madam, nag-love shout out. Ayan. And Sherdan, napaka-supportive naman ng aking madam dyan. Ayan. Kahit pagod yan, ayan. Kahit pagod, ayan. Ano nangyari? Bakit lahat ng tao nakaputi? Mikasha, may love shoutout naman dyan. Ayan. Ayan, Wakar, may love shoutout, Wakar. Natapos ko lang magluto, oy. Minadali ko lang yung pansit. Ayan. Ayan, Mikasha shoutout. May love shoutout, Mikasha. Ayan. Madam Princess Mariam, ayan, thank you so much Lalam sa iyong pag-share dyan. Kahit pagod yung madam na yan, ayan. Napaka-supportive, ayan. Lolo Dan TV, may live shoutout, morning po, hustam sakdan. Anong pakulo ngayon ni Lolo, bakit nakaputi na kayong lahat? Mikasha Kusin, ayan. Iwan ko kasi nakikita ko dito nakaputi. Ayan. Nagmadali ako mga lalam, tapos ko lang magluto. Kaya tingnan mo naman yung aking itsura. Ayan, meron po. Ayan, Wakar, mag-love shoutout sa'yo, Wakar. Ulit ako, ayan. Thank you so much everyone. Ayan, na-miss nyo ako no kasi wala ako kagabi. Mikasha, oy. Tamshare Miss Bulong. Mikasha. Ayan, madam, dala ka bukas pansit. Wow! Kundi lang yung niluto ko, parang ano lang. Oh my god. Wala na yung panis na yan bukas. Ayan. Anong oras na? Anong oras ka ba nakakauwi? Madam Princess Mariam. Ayan, thank you so much naman dyan mga lalams. Na-miss nyo ba ako? Bakit dito sa ano ko nakaputi kayong lahat? Iwan ko ba? Sabi ko bakit walang mga jacket, mga nakaputi lahat. Tapos nakablue lang yung mga parang mga ano susi, ayan, nakablue. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much sa 5 million dyan. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Ayan, sakit ng braso ko. Oy, muntik na akong maiwan ng kutsilyo kakamadali. Ayan, 4 minutes premiere Miss Bulong. Anong oras ba yung premiere mo, Mikasha? Ngayon na ba yun? 4 minutes premiere Miss Bulong. Ngayon ba yan? Ayun, ang galing. Nagbublo lang siya pag pinin. Pero ano, nakikita ko lahat puti. Anong pakulo ni Tatang? Pag sa mobile lang naka-blue. Ayan pa. Namsak naman mga lalab sa premiere ni Mikasa. Mikasa, oh my god. Mikasa daw. Kay Mikasha pala. Ayan, Adam, nag-love shout out, Adam.
Adam Morsi, ayan, mag-love shoutout lalabs. Salamat naman dyan. Huwag niyong kalimutang tamsakan si Hus mga lalabs, ayan. Adam Morsi, mag-love shoutout lalabs, ayan. Salamat sa inyong lahat dyan sa walang sawang pag-support nyo sa akin, ayan. Ayan, magkakas. Ano daw? Magkakasya kaya kayo kay Mikasya. Oh my God. Ayan, sa mobile ko lahat naka-blue. Pero pag dyan dito sa live stream, mga nakaputi, anong meron? Ayan. O bini, ayan. Adam, may kasya dan sa'yo si Adam, ayan. Usin ko natin yung ating isang laptop para pang pang views ko. Hindi ko pa naayos. Ayan, Adam nagbuwa ng kanyang bahay. Kuya Jong, mag-love shout out ni Kuya Jong. Good morning my friend. Ayan. Kumusta ka na Kuya Jong? Ayan. Ilang araw na akong hindi nang babanana. Mga lalams. Nakakatamad kasi panay kain. Yan, hindi ako nang babanana. Hindi naman nilulubi na bawasan. Ganun pa rin. Wala siya sa akin makain kasi wala akong hindi ako nang banana. Bahala sa buhay niya. Ayan. Ayan, OTW sa nakapin. From Kuya Jong. Ayan. Mikasya Kusin. Anong nangyari sa computer ko? Naghang na to. Sira na ata to Ayan, kaya nga host. Ayan. Hindi ako ng banana ilang araw na mga labs. 2.10 ako. Hindi man nilulubi na bawasan kasi wala siyang makain. Wala siyang makain sa akin. Bala siya. Nakakaasar siya kasi nag 2.60 na ako Inunti-unti niyang kinain hanggang sa ginawa niya akong 2.10 Grabe talaga to si Tatang, walang awa. Wala siyang awa, wala siyang atay, balon-balunan, kaloob-looban. Ayun. Ginawa ko, sige, wag akong mambanana, bala ko. Tumitingin-tingin lang ako, hindi ako bahala siya dyan. Ayan. Willie Boy, may galab shout out. Willie Boy lalabs. Ayan. Ayan. Si Kuya Jong, napakasipag nito na Kuya Jong. Ayan, maraming salamat sa inyo. Alam ko yung aking likod sakit. Ayan. Kailangan ko ng massage. Ayan. Willie Boy, shout out. Mag-love shout out Willie Boy. Ayan. Ayan, Lady of W. Mag-love shout out lalabs. Ayan. Tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak dyan. Ayan. Miss kita o silutin kita. Ayan. Ilabas mo yung kamay mo dyan, Willie Boy. Ayan. Magsukli po ako pagdating ko ng work is still traveling. Ayan. Sige, mag-ingat kami Kasya dyan. Mag-ingat ka sa iyong travel lalabs. Ayan, mag-ingat kami Kasya. Ayan. Ayan, kapag kinain ka, umungol ka char. Narinig ko lang yun. Kuya Jong, hindi pwedeng umungol at may katabi. Ayan. Maririnig. May kailangan kailangan silent lang.
Ayan. Sisirain na tayo. Ayan. Katarakis, mega love shout out. Katarakis, thank you so much, lalab. Katarakis, mega love shout out naman dyan. Ayan. Billy Boy. I don't understand. Wala yung aking lahat kayo nakaputi. Ba't ganun? Pilin ko si Mukasha, saka lang siya nag-blue. Sisiran, mahina mata ho. Sisiran, ayan. Ayan. Sisiran daw mahina si, ayan. Dan share my friend. Thank you so much Kuya Jong sa pag-share naman dyan. Uy, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Nais ko pa tong computer na isa. Uy. Di pa nag-open. Ang bagal. Ayan. Ayan, Willie Boy Dan full pack po from Adam. Ayan. Thank you so much dyan. Alita Miglab shout out. Hi po. Ayan. Ayan, Miglab shout out. Alita 128. Ayan. Kumusta ka na, lalabs? Ayan. Thank you for coming again. Ayan, you're welcome my friend from Kuya Jong. Ayan. Sana si Mikasha. Ayan, okay lang. Akala ko si Alita ay ibang lahi. Ayan. Kasi yung ano niya, picture. Parang ano, makaluma. Ayan. Makaluma, white, black and white. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Ayan. Kumusta ako? So, okay lang naman ako, Lala. Ayan. Ayan, Mikasha, nakaano pa rin siya. Nasa biyahe, ayan. Ay. Ayan, Adam Morsi Dan sa Pluto Sukli from Willie Boy, ayan. Payodas from Luludan, ayan. Sige lang, Luludan, maya-maya po, ayan. Ayan, Willie Boy, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas, palablab si Willie Boy, Romalyn Ratela, may galang shout out, lalabs. Ayan. Romalyn Ratela, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Junaski, yung binababa ni Nightbot, mga lalabs. Ayan. Thanks po, Willie Boy from Adam Morsi. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May galang shout out, mga lalabs. Salamat naman sa 7 million dyan. Ayan, thank you so much. Ang bagal nito. Ayan, Luludan TV, may love shout out. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Ray BBM Aquino. May love shout out to you, host. Ayan. Ayan, jakitan kita dyan. Ayan. Ayan, Ray BBM Aquino. Ayan. Pinagdalwa mo na si BBM sa kasi Aquino, ha. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Ray BBM. Ayan. May jacket ka na, lalabs, Ray BBM. Ayan. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay. May paglablaban ka dyan. Ayan.
Idol ko. Ayan, Kit Michael Manimtim, mega love shout out. Ayan. Tamsak dan, salamat po sa patamsak dyan, Kit Michael. Ayan. Kit Michael, tamsak dan. Thank you so much, lalab, sa patamsak. Ayan. Patikim naman mo saging mo kung juicy. Ayan. Si Willie Boy. Ayan. Willie Boy Antonina. Wala, ang laki na pala ng bahay ni Antonina. Ayan. Ayan, and Million in the house, mga love shout out. Sino ba yung pangalawang pumasok kanina? Si Lolo Dam. Ayan, Lolo Dam, magbaka na ng bahay mo. Lolo Dan, ayan. Lolo Dan TV, ayan. Ayan mga lalabs, yung mga bagong pasok dyan para kayo masuklian ko. Ayan, magbakas kayo kay Bicula ng Oragon, ayan. Yung binaba ni Bicula ng Oragon, ayan, ako rin yan. Ayan, malabo talaga mata mo, host. Au ka na. Ayan, Adam. Malabo nga yung mata ko, mga lalab. Kasi dati may salamin ako. Ayan. Tamsak host from Marco Agustin. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Ayan. Ayan, Adan. Baba ka na ng bahay. Nasaan na ba si Adan? Umalis na ba? Lolo Dan pala. Uy, mali ang baso. Lolo Dan, ayan. Lolo Dan, magbaba ka na ng bahay mo, Lolo Dan. Ayan. Ayan, Ray Bibi Makino Dan from Kit Michael. Ayan. Malabo ang mata mo. Ray ko. Ayan, huwag kalimutang dikitan na tamsakan siyos, mga lalabs. Ayan. Ayan, Mikasha Kusindan Pulpak. Ayan, magbaba ka na ng Lolo Dan. Bahay. Ayan, Bicula ng Oragon, dating dikit po dan tamsak from Adam Morsi. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Adam. Ayan. Good morning, host. Magalang shoutout ni Ned's Life TV. Ayan. Ned's Life. Ayan, jacketan natin yan. Ayan, Ned's Life. Meron ka ng jacket, lalabs. Ayan. Ayan, Lolo Dan. Magbaba ka na ng bahay mo. Nasaan ka na? Ayan. Ayan, punta na tayo kay Lolo Dan. Tapos na ba kayo kay Mikasha? Ayan. Ay, sige, wag ka munang Lolo Dan. Wait lang ha. Lamsakan mo muna pala si Mikasha. Nakalimutan ko na. Ayan. Small lover, mga love shout out. Tayo kay Lolo Dan. Ayan. Kuya Jong, nandyan ka pa, ikaw sunod dyan. Ayan. Ayan, small lover, lalabs. Mga love shout out everyone. Ayan. From small lover. Ayan. Lolo Dan na sa'yo from Adam Morsi. Ayan. Romalyn Ratela, mga love shout out, lalabs. Ayan. Annalyn Galindis, mga love shout out, tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Annalyn, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Margie Boyman, tamsak us. Ayan. Salamat sa patamsak. Ayan. New upload cover song, guys. Thank you from Small Lover. Ayan. Mikasha Kusin, tamsak ng dalawa. Dating dikit po from Marco. Ayan. Mga love shout out sa lahat from Margie Boyman. Ayan. Salamat sa dyan. Huwag yung kalimutang tamsakan siyos, mga lalabs. Ayan.
Ayan, Margie Moyman nagbaba ng kanyang bahay. Margie, ayan. Ay natatanaw. Ayan, Annalyn Galintis Dan. From Romalyn Ratela. Ayan, pasukli na lang Annalyn si Romalyn. Ayan. Ayan, Willie Boy, ayan. Kit Michael Dan from Willie Boy. Pasukli na lang Kit si Willie Boy, ayan. Dan na sa'yo, ayan. Ludan dating dikit tamsak from mismo lover, ayan. Kit Michael Malimtim Dan, ayan. Full pack. Moonlight Channel, thanks sa thumbs up. Dikit pa din kay Moonlight. Kung Moonlight mo, napanood ko na naman. Pinangat mo, sarap, ayan. Tawang-tawa si si Mikasha Kusin, mapang-asar, ayan. Lolo Dam, ayan, palablab naman si Lolo Dan, nakapin mga lalabs, ayan. Lolo Dan TV Dan po, sir, from Marco Agustin, ayan. Ayan, Willie Boy, nagbaba ng kanyang bahay. Lolo Dan Dan na sa'yo, pasukli na lang from Ned's Life TV, ayan. Ned's Life, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. Ayan, Renz Garcel Channel, mag-love shoutout. Tamsak Dan Host, mag-love shoutout sa'yo. Support po sa'yo. Ayan. Maraming salamat po sa pag-support dyan. Ayan. Annalyn Galindis full pack from Adam Morsi. Ayan. Annalyn, pabalikan si Adam. Dan na sa'yo lalabs. Ayan. Small Lover Dan, pasukli na lang from Romalyn Ratela. Ayan. Puntahan natin si Lolo Dan kung ano yung kanyang bahay. Ayan, 5 million in the house. May ganagalab shout out. 5 million. Ayan. Ayan, ang laki pa na ng bahay ni Lolo Dan. 3K. Ayan. Sana all. Ayan. Ayan, Romalyn, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, pala naman yung aking member na si Bia, Pick and Mix Vlog, ayan. Binababa siya ni Nightbot, mga lalabs. Ang ikli naman ng video mo, Lolo Dan, ayan. Wala pang 1 minuto. Ay, natatanaw. Ayan. Ayan, Adam Morsi Dan, turn off your comment from Lolo Dan TV. Ayan. Dikit lang po from Renz Garcel Channel. Ayan. Adam Morsi Dan from Romalyn Ratela. Ayan. Bigyan mga shout out to all from Renz Garcel Channel. Ayan. Romalyn, dikit mo main mo para maayudahan kita iwan bakas. Ayan. From Small Lover. Ayan, Romalyn, idikit mo daw yung iyong main lalabs kay Small Lover. Ayan. Willie Boy, ayan. Willie Boy, pasuklian si Ned's Life TV, dan na sa'yo, ayan. Ayan, Lolo Dan. Dan na sa'yo si Renz Garcel, Lolo Dan. Pabalikan na lang, Lolo Dan. Ayan. In Renz Garcel Channel, Dan from Romalyn Ratela. Ayan. Renz Garcel, pabalikan na lang si Romalyn. Dan na sa'yo. Ayan. Moonlight Channel, Dan full pack. Minimgalag shout out from Lolo Dan. Ayan.
Ayan, Willie Boy pala, pasukli po from Ned's Life. Ayan. Tamsak Dan from Belen's Adventure Channel. Ayan. Mega love shout out, Belen's Adventure Channel. Thank you, Lalab, sa patamsak. Ayan. Rosalinda, mega love shout out. Hello, mega love shout out, Rosalinda. Ayan. Yan, Rosalinda, may jacket ka na, Lalab. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan. Rosalinda, ayan. Ned's Life, nagbaba ng kanyang bahay. Ned's Life TV, ayan. Ayan, Belen Adventure, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Walang love naman ako mga lalab sa aking member dyan. Ayan, yung binababa ni Nightboot na si Bloody Coder, ayan. Ned's Life Dikit. Dan po from Belen's Adventures, ayan. Thank you so much. Connect po from Renz Garcel Channel, ayan. Renz Garcel, ayan. Done to you from a small lover. Ayan, Luludan, matagal na pala tayong magkadikit, ayan. Nakadikit pa rin ako sa iyo, Luludan, ayan. Boom, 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 boom. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Lloyd, mga lalags. Ayan. Mega love shout out. Thanks everyone. OTW from Small Lover. Ayan. From Renz Garcel Channel. Ayan. Thank you so much. Paayuda host from Rosalinda. Ayan. Magkipaglaban ka muna dyan, Rosalinda. Ayan. Sige lang, Rosalinda. Ayan. Belen's Adventure Channel. Ayan. Renz Garcel, pabalikan si Belen's Adventure Channel. Dan na sa'yo. Ayan. Thank you so much. Ayan. Luludan TV Dan. Dikit tamsak. Ayan. Kuya Jong, nandyan ka pa? Kuya Jong, umalis na ata si Kuya Jong, eh. Kuya Jong, nandyan ka pa, Kuya Jong? Oh, siya. Kuya Jong, nandyan ka pa ba, Kuya Jong? Ayan. Belis OTW, mega love shoutout from Renz Garcel. Ayan. Mga lalap, nagbaba ng bahay si Bicula ng Oragon. Patamsak naman, palablaw. Ayan. Belis Travel Full Pack from Small Number. Ayan. Ayan, Tosok Harang Host, mega love shoutout. Madam Irene TV, Irene V. Ayan. Salamat po sa patamsak at sa paharang. Ayan. Ayan, may jacket ka na po. Ayan. Salamat po, Madam Host, papanti. Ayan. Meron ka na pong panty, Madam. Ayan. Renz Garcel Channel, Dan from Rosalinda. Ayan. Tamsak Host from Dom's Vlog. Galang shoutout Dom's Vlog. Ayan. Salamat naman sa patamsak. Ayan. Meron ka na pong panty. Ayan. Suin yung iyong panty. Suin. Ayan. Suin lang yan, lalabs. Irons B, Madam. Ayan. Ayan, Renz Garcel Channel, stay connect. Thanks from Belen's Adventure Channel. Ayan. Rosalinda Dan. Ayan, Rosalinda Dan from... Saan na ba yung binabasa? From Belen's Adventure. Ayan. Ned's Life TV, Dan Full Pack from Lolo Dan. Ayan. Marco Agustin. Ayan. Kuya Jong, umalis ka na ba? Kuya Jong? Kuya Jong, nasaan ka na ba? Ayan. Dom's Vlog, nagalab shoutout host. Ayan. Kuya Jong, nasa na si Kuya Jong? Umalis na ata si Kuya Jong, ha? Sino yung sunod na pumasok kanina? Si Adam? Nandyan pa ba si Adam? Adam, nandyan ka pa, Adam? Adam, nandyan ka pa, Adam? Baba ka ng bahay mo. Ayan. Ayan, Belen's Adventure Channel, Dan from Rosalinda. Ayan.
Nandyan pala si Rosalinda, ayan. Dom's Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Moana Iguana, Migalab shout out. Moana Iguana, ayan. Moana Iguana, ayan. Thanks Marco Dan, Migalab shout out sa'yo from Renz Garcel, ayan. Maraming morning host, ayan, from Charlie Vlogs, Migalab shout out Charlie, ayan. Charlie Vlogs, ayan, thank you for calling Lalabs, ayan. Meron ka na pong jacket, Carlo, ayan. Si Charlie pala, ayan. Irene B, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Chip Day Vlogs, Migalab shout out, magandang umaga sa lahat dyan, ayan. Das Do Bilens, Migalab shout out po from Renz Garcel, ayan. Rosalinda OTW from Doms, ayan. Carlo Dialca Vlogs, Migalab shout out, tamsak dan, ayan. Salamat sa patamsak, ayan. Erin TV Dikit from Beles Adventure Channel, ayan. Huwag po kalimutan si Yos at si Lolo nakapin, ayan. Salamat naman dyan mga lalabs, ayan. Si Lolo po nakapin, ayan. Si Lolo mga lalabs, si Lolo, ayan. Carlo Dialca, ayan. May jacket ka na, Carlo, ayan. May 9 million index, magalab shout out. Irene V, ayan, nagbaba ng bahay. Ned's Life B, ayan. TV, ayan. Pebrero 14, hello po, magalab shout out. Pebrero 14, ayan. Renz Garcel Dan from Moana Iguana, ayan. Tamsak lang sapat na, ayan. Carlo Dialca Vlogs, ayan, may gamiganab shout out from Pebrero 14, ayan. Bicolanang Uragon, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Irene V, ayan, nagbaba ng bahay, needs like. Tamsak sa'yo, Dom's Vlog, ayan. Stay Connect, Renz Garcel, ayan. Mga lalabs, yung mga pumasok dyan na dumikit sa akin, ayan. Magbakas kayo kay Bicolanang Uragon para kayo aking masusuklian, ayan. At mamaya isa-isahin ko yung mga mga bakas, ayan. Stay Connect from Renz Garcel, ayan. Carlo Migalab shout out from Moana Iguana Vlogs, ayan. Katarakis Vlog nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Dom's Vlog, Rosalinda tamsak, dating dikit from Dom's Vlog, ayan. Dom's Vlog nagbawa ng bahay, Irene's B, ayan. Rosalinda, Moana Iguana Vlogs, Dan Pasukli from Rosalinda, ayan. Lablab naman yung binababa ni Nightboot mga lalabs, ayan si Bia. Naduduling ako eh. Atarakis, ayan. Andyan pa ba si Romalyn? Romalyn, ayan. Michibo Migalab shout out. Hi host, ayan. Michibo Migalab shout out lalabs, ayan. Thank you for coming Michibo, ayan. Thank you so much Michibo, ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Dan na ba kayo, ayan. Needs Life, ayan. Punta na tayo kay Needs Life. Ayan, dan na ba kayo kay Luludan mga lalabs? Needs Life naman tayo, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightboot, ayan. Irene Bidan po from Marco Agustin, ayan. Belis Adventure Channel, pasukli na lang from Rosalinda, ayan.
Bilis nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Michibo Dikit Dan po from Belis Channel. Ayan. Doms Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Doms Vlog. Ayan. Ayan, Renz Garcil Channel nagbaba ng kanyang bahay. Irene V. Ayan. Doms Vlog Dikit Dan from Belis Adventure. Ayan. Baka po may maawa dyan, paayuda baby house here. Tingnan natin yung bahay ni Chip. Ayan, mamaya Chip, sunod yung kay Aned's live. Dyan ka lang, makipaglaban ka muna. Ayan. Nangating naman yung likod ko ay. Ayan, Lolo Dan TV nagbuwa na iguana vlog Dan from Lolo Dan. Ayan. Ayan, Bilis Adventure Channel nagbuwa ng kanyang bahay. Ayan. Marco, thank you at double sa'yo from Irene V. Ayan. Chip G Vlogs, Dan Tamsak lang sapat na from Wana Iguana. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Ayan. Michibu Dan, pasukli na lang from Rosalinda. Ayan. Luldan TV. Ayan. Full support from Belis Adventure. Ayan. Luludan, salamat po from Wana Iguana. Ayan. Rosalinda, dikit na po from Belis Adventure. Irene B, nagbaba ng bahay. Ayan. Chef G Dan from Renz Garcel. Ayan. Wana Iguana, pasukli na lang si Rosalinda. Ayan. Dan ho sa nakapin, salamat from Charlie Vlogs. Ayan. Yan, Bilis Adventure Channel OTW from Doms Vlog. Ayan. Charlie Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalab, binaba ni Night Boot. Ayan. Thank you so much. Romalyn Ratila nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Meds Life TV Dan full pack. Ayan. Yan, Marco Agustin. Mga lalas, wait nga lang mga lalas, magbibilang. Ibilang mga lalams, stay put lang ha, okay lang. Ayan mga lalams, saglit lang, mga 3 minutes. Ayan. Charlie, nasuklian na kita kanina pa. Thank you from Irons B. Ayan. Bilis Adventure Channel, ang gumawa ng kanyang bahay. Hi host, mega love shoutout People World Other Gaming. Ayan. Chip G, mamaya diyan ka lang ha, huwag kang umalis. Ayan. Susunod kay Needs Life. Ayan. Parents B, nagbuwa ng kanyang bahay. Needs Life Dan from Renz Garcel Channel. Ayan. Carlo de Alca Vlogs, nagbuwa ng kanyang bahay. Thumbs up from NYC. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Charlie Vlog Dan full pack from Lolo Dan. Ayan. Renz Garcel Channel, nagbuwa ng kanyang bahay. How is everything? Ayan. Everything is under control. From People World Other Gaming. Ayan. Willie Boy, nagbaba ng kanyang bahay. Carlo de Alca. Ayan. Doms Vlog. Ino nga lalabs, wait lang. Ayan. Mag-CR lang ako mga lalabs. Ayan. Wait lang po mga 3 minutes. Ayan. 3 minuto lang mga lalabs. Maglablaban lang kayo dyan. Mag-washroom lang si Post. Ayan. Love your boys. Ayan. Thank you so much. Ayan. People World. Ayan. Love my boys but you are laughing. Ayan. FMG, mga love shout out. Hello host, ganda, good morning. Ayan. Sobrang magalaw. Ayan. May jacket ka na lalabs. Ayan. Pang 49 sir is small lover from Chip G Vlogs. Ayan. Palikit iwan bakas from the only one channel. Ayan. Mga lalabs, just give me 3 minutes. I'm gonna go to the washroom. Okay. Pa-jacket dos, ganda. May jacket ka na FMG. Ayan. FMG, may jacket ka na. Wait lang mga lalabs. Hello, banana for you from Yash. Ayan. Thank you so much, Yash. Ayan.
Ayan, 14 million in the house. Thank you so much. Ayan. Irene Bio, ay magsisiar mo na pala ako mga lala. Can you tell everyone please go thumbs up my new video? Ayan. Ayan mga lala, please give thumbs up to People World's Other Gaming. Ayan. Thank you so much. Ayan, wait lang mga lala. Wag na host. Wait lang, gusto nyo umihina lang ako dito sa harapan nyo. Dito lang ako umihi sa harapan nyo. Ayan. Salamat sa jacket susun. Wait lang, ayan. Gusto nyo magdala na ako ng arenula dito sa harapan ko. Ayan. Disco Mobile. DJ Rodski, the best. DJ RK Bomb Remix. Upuan na natin yan. Uy. Ayan mga lalab. Sorry naman dyan. Ayan. Nandito na ako. I'm back. I'm back. Ayan. I'm back mga lalab. Sorry naman dyan. Uy. Ayan. I'm back. I'm here again. Ayan. Ayan. Lay. Thank you so much. Ayan. Oh my God. Ayan, tapos na ba kayo kay Needs Like mga lalabs? Nakapagdikit na ba kayo dyan? Ayan. Sorry naman, ayaw nang mahinto yung aking ihi. Ayan, thank you so much naman dyan. 13 million in the house. Ayan. Nandyan si Chip G. Nandyan pa ba siya? Baka ng bahay. Nandyan ka pa ba, Chip G? Ayan. Ayan mga lalabs, ano nangyari na kay Needs Life? Nagdikit na ba kayo dyan? Ayan. Punta na tayo kay Chip G. Ayan mga lalabs. Ikaw pala nakita yung bahay ng Needs Life. Ayan. 340 pala to. Wait lang Chip G ha. Ayan. Ikaw susunod dyan Chip G. Wait lang. Ayan. Bigyan natin si Needs Life ng dalawa. Ayan. Needs Life. Ayan. Nasa bahay mo ako Needs Life TV. Ayan. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Ayan. Ayan, Charlie Vlogs, Rosalinda OTW Madam from FMG. Ayan.
Charlie Vlogs na gumawa ng bahay. Ayan. Mr. Q5, mega love shout out. Hello guys. Ayan. Irene VFMG Mix Vlog, hello, mega love shout out din sa iyo. Ayan. Carlo de Alca Vlogs na gumawa ng kanyang bahay. Ayan. Bigla na uragong tamsak sa'yo dating dikit na from Ned's Life TV. Ayan. Thank you so much. Ayan. Kay Army 59 pa Jacket Army. Ayan. Mega love shout out host. Ayan. Salamat naman dyan. Tuyo yung mega love shout out Tom Kiss. Ayan. Tom Kiss, thank you so much sa patam kiss dyan. Ayan. Lulod na nagbaba ng kanyang bahay mga lalad. Ayan. Ayan, if miss, sino ba yun si ano? Ayan, Dubai OFW TV, mega love shout out host. Ayan. Salamat naman dyan sa patamsak. Mega love shout out din. Ayan. Ayoko ng electric pan. Uy, malamig. Ba't mo pinatay buwang? Carlo Danzay from Irene TV. Ayan. Ayan, Doms Vlog na gawa ng kanyang bahay. Uy, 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 uy. Ayan, Mikasha. Uy, si Mikasha nandyan, uy. Ayan, Charlie Vlog nagawa ng kanyang bahay. Ayan, mga lalas palablab naman yung aking member na si Lloyd. Ayan, pinababa ni Nightboot. Irene V nagawa ng bahay. Willy Boy. Ayan. Babes, you okay? Mega love shout out. Tamsak Cause. Ayan. Tamsak dyan. Chef G. Wait lang, 1 minute, Chef G. Ayan, pupunta na ako sa'yo. Bigyan ko lang ng 2 scenes live. Ayan. Pinanood ko pa kasi. Ayan. Kaya tuloy na tagalan. Ayan, Chip G, magbaba ka na ng bahay. Nandyan ka pa ba? Ayan. Doon na ako kay Ned's Life. Ayan. Doon na ako kay Ned's Life. Dan sa'yo kanina host. Tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak lalaws. Ayan. Chip G, nandyan ka pa ba? Uy, ayan. Sorry naman lalaws. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. Ayan. OTW sa nakapin from FMG. Ayan. Carlo de Alca Vlogs dan. Ayan. Chef G, nandyan ka pa ba? O umalis na ata. Nagtampo na. Uy, ayan. Ayan si Chef G, nandyan ka pa ba? Ibipin na kita. Ayan. Ayan, Chip G nagbuba ng kanyang bahay. Ayan, Babes Yuki OTW sa'yo. Pasukli na lang po. Ayan. Charlie nagbuba ng kanyang bahay. Charlie Vlogs. Ayan. Babes Yuki. Ayan. Pabalikan si Charlie. Dan na sa'yo. Ayan. Damsak dan sa nakapinhos. Ganda from FMG. Ayan. Thank you so much. Ayan. Jocelyn Baclib. Good morning. Host. Ayan. Tamsak, salamat sa patamsak dyan, Jocelyn. Ayan. Irene TV din, patikim naman ng juicy mong saging. Oh my God. Nakita ko yung ano niya, yung kumakain ng saging sumusubo. Ayan. Bakas kayo, balikan ko kayo sa bakasyo. Ayan. From Babes UK. Ayan. Si Madam Irene, sumusubo ng saging. Willy Boy, ayan. Nagawa ng kanyang bahay, Willy Boy, ayan. Babes UK, pasukli na lang from Charlie Vlog. Ayan. Dubai OFW. Ayan. Nagba ng kanyang bahay. Irene TV dan full pack. Nagalab shoutout from Lolo Dan. Ayan. Charlie Vlogs. Ayan. Nagba ng kanyang bahay. Ayan. Babes UK dan sa'yo, madam, from MFG. Ayan.
Big Shuki dan Madam from MFG, ayan. Hahaha, ayan. Fox Official, love shout out, ayan. FMG Mix Vlog, ang galing kayang kumain ni Madam Aileen ng banana. Shoot na shoot, ayan. Charlie Vlog dan Pulpak from Jocelyn Backlig, ayan. Ayan, Fox Official nagawa ng kanyang bahay. Romalyn Ratila nagawa ng kanyang bahay, ayan. Charlie Vlog dan Tamsak Dikit Bill All Dan Idol from Doms Vlog, ayan. Chip G Vlog dan from Ned's Live, ayan. Chip Vlogs dan sa'yo from Dubai OFW TV. Hi sis, Arthur Saban Migalab, shout out Lalas, ayan. Salamat sa pagpunta Lalas, ayan. Willie Boy dan Tamsak dating dikit sa'yo, thanks from Irene V, ayan. Padikit iwan ng bakas from The Only Channel, ayan. Tamsak lang sapat na from Wana Iguana, ayan. Padikit iwan ng bakas from The Only Channel, ayan. Ayan, 12 million in the house, Migalab, shout out, ayan. Si Madam Irene B. Ang galing sumubo ng saging. Ayan. Dubai UFW, Chef G Vlogs dan salamat, ayan. Chef G, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, ha, ayan. FMG Mix Vlog dan from Jocelyn, ayan. Big Shoki nagbawa ng kanyang bahay. Bicolan ng Oragon nagbawa ng bahay, mga lalabs, ayan. Cooking with Zapia, Migalab, shout out Lalabs, thank you for coming, ayan. Thank you so much. Dubai OFW, mga lalabs, padikitan yung nakapin, ayan. Yung nakapin, huwag kalimutan mga lalabs. Irene V, ayan, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Pag tumatapat kang Madam Irene B, natatawa ko, ayan. Nakita ko kasi sumusubo siya ng saging. Charlie Vlog, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Sheena TV, Migalab, shout out, thumbs up po, ayan. Romalyn Ratila nagbawa ng bahay, ayan. Rapunggas dan Pulpak from Luludan, ayan. Sheena TV nagbawa ng kanyang bahay, thank you my friend from Cooking with Zapia, ayan. Fox Official nagbawa ng kanyang puso. Cooking with Zapia nagbawa ng kanyang bahay, Irene V nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Migalab, shout out Husganda from The Cross Channel, ayan. Babe Shoki dan Pulpak from Jocelyn Backlig, ayan. Dubai OFW dan sa'yo from FMG, ayan. Ned's Live TV dan sa'yo from Dubai OFW TV, ayan. Ayan, 11 million in the house, Migalab, shout out Chip G, ayan, Chip G. Yan, nasa bahay mo ako, Chip G 332, ayan. Bigyan kita ng dalawa, ayan. Maglablaban lang kayo dyan, mga lalas. Bake bangus milkfish, ayan. Wow, sarap. Sarap naman ng bangus, ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, ano, Charlie. Charlie Lalams, Charlie, ayan. Ayan, 12 million in the house, Migalab, shout out, ayan. Maglablaban lang kayo dyan, mga lalabs, ayan. Ilang minutes ba to, Charlie? 6 minutes, ayan. Panoorin natin yung 6 minutes mo, lalabs. Chip G Vlogs, ayan. Para sa yung WH, ayan. Puntahan ko yung bahay mo. Ayan, Sheena TV done from Romalyn Ratela, ayan. Ayan, Irene B nababa ng kanyang bahay, salamat host from Charlie Vlogs, ayan. Romalyn Dan Pulpak from Jocelyn Backlig, ayan. Arthur Saban nagbaba ng kanyang bahay. Chip G, nasa bahay mo ako, ayan, Chip G. Panoorin ko to 6 minutes. 6 minutes ang iyong video, ayan. Ayan, Chip G Vlogs, ayan. 6 minutes to lalabs, ayan. 2 times ko para mabilis matapos.
Ayan, pinapanood ko yung iyong bangus. Oh my god, meron aswang na pumasok, mga lalabs. Ayan. Charlie Vlog, Dan Pulpak, from my small lover. Ayan. Kumawid sa piyan, nagbawa ng kanyang bahay, Bicol ng Oragon. Ayan. Love letter. Ayan. Ayan, pinapanood ko pa rin yung ano mo, Chip G Vlogs. Ayan. Mabilis lang tong matapos kasi times 2 ko. Ayan. Ayan, Sheena B, nagbawa ng kanyang bahay. Irene V, ayan, nagbawa ng bahay. Arthur Saban Pulpak, from Small Lover. Ayan. Lolo Dan, ayan. Rapunggas, ayan, Rapunggas Dan sa'yo si Lolo Dan. Ayan. Jocelyn Baclid, dami mo na ipon. Ayan, from Babes UK. Ayan. Romalyn Ratela, ayan. Dan Pulpak, pasukli na lang from Charlie. Ayan. Babes UK, ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Charlie Vlogs. FMG, Madam Jocelyn, tamsak lang Madam, dating dikit na ako sa'yo, from FMG. Ayan. Ayan, Chip G Vlogs. Napakasarap naman ng iyong, ayan. Malapit nang matapos. Ayan. Charlie Vlogs. Chip G Vlogs. Ayan. Ayan, Jocelyn Baclig Dan. Ayan. Dan to you all from Chip G Vlogs. Irene V. Ayan. Ayan, Small Lover, Dan Pulpak from Jocelyn Baclig. Ayan. FMG Mix Pulpak from Small Lover. Ayan. Chabix, Miglab, shoutout Chabix. Ayan. Thank you so much, lalabs. Ayan. Chabix nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalabs. Ayan. Lolo Dan TV. Ayan. Lens Official Dan Pulpak, Mega Love shoutout from Lolo Dan. Ayan. WLWC TV, mga love shoutout. Korean my friend, thank you for coming. Ayan. Romalyn Ratela, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Ikaw sunod dyan, Ramil Romalyn. Ayan. Ayan, na-full watch ko na ano, Chip G Vlogs. Ang iyong 6 minutes, may aswang na pumupunta. Oh. Ayan, Charlie Vlogs. Nagawa ng kanyang bahay. Irene V, nagawa ng bahay. Small Lover, ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Jocelyn Baclig Dan. From Small Lover. Chavix Dan Pulpak from Jocelyn Baclig. Ayan. Babes UK, ayan. Nagawa ng kanyang bahay si Babes UK, mga lalabs. Ayan. Yan, 11 million in the house. May galab shout out. 11 million. Ayan. Thank you so much. Ayan. Sheena, salamat po from Charlie Vlogs. Ayan. Irene B, nagawa ng bahay. Small Lover Dan from FMG. Ayan. FMG, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Jen Tamsak Ma'am, may galab shout out Jen. Ayan. Ayan Jen, meron ka ng jacket Jen. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Jen, hi po. Ayan. May jacket ka na Jen. Ayan, pwede ka nang bumpa ng yung bahay. Jocelyn, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Jocelyn Baclig Dan Pulpak, may galab shout out from Lolo Dan. Ayan. Ayan, hi po ma'am from Jen. Ayan. Small Lover, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan.
Doc Rose Channel, balikan kita sa bakas mo. San ka ba nagbakas? Ayan. From Babe Showcase, ayan. Chabix nagawa ng kanyang bahay, ayan. Ismo Lover dan from Jen, ayan. Charlie Vlog dan Paul Pack, ayan. Moana Iguana, tamsak lang sapat na from Moana Iguana, ayan. Cooking with Sapia, Lolo Dan TV Dan from Cooking, ayan. Lolo Dan, pabalikan si Cooking with Sapia, ayan. Sukli Dan from Charlie Vlog, may bakas ako sa video mo, thanks from Sheena TV, ayan. Ayan, Babe Showcase Dan, pasukli na lang. Ayan, Babe Showcase Dan sa'yo si Romalyn Ratela, pabalikan na lang po lalabs. Ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Saan na ba si ano? Sino pa yung sinabi ko kanina? Nakalimutan ko na. Uy. Sheena TV nagawa ng kanyang bahay. OTW sa nakapin from Arthur Saban. Ayan. Jocelyn Baklig Dan po, pasukli na lang from Charlie. Ayan. Charlie nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Irene TV Dan from Jen. Ayan. Madam Irene, pabalikan na lang si Jen. Ayan. Irene V nagbawa ng kanyang bahay. Sheena B. Ayan. Jocelyn Baklig Dan na po from Charlie. Ayan. Sheena TV Dan from Jen. Ayan. Chabix nagbawa ng kanyang bahay. Sheena Dan kanina from Romalyn. Ayan. Jen Dan Paul Pack from Jocelyn Backlin, ayan. Babe Showcase, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Jen OTW ako sa'yo, pasukli na lang po from Charlie Vlogs, ayan. Erin B, Charlie Vlogs, ayan, nagawa ng kanyang mga bahay, ayan. Babe Showcase, ninja ko po yan. Tita Kermain ko, ayan, from The Cross Channel, ayan. Arthur Sabandan, ayan. From Jen, ayan. Tamsak Dan sa nakapin host from FMG Vlogs. Chip G Vlogs, balikan mo yung mga dumikit sa iyo. Chabix ng gawa ng bahay. Sino ba yung tinawag ko kanina? Sabi ko siya ang susunod. Ayan. Kumapit na. Jocelyn Baklig, ayan. Punta tayo kay Jocelyn mga lalabs. Tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Charlie Vlogs. Ayan. Si Charlie Vlogs pala. Oh my God. Ikaw pala yung tinawag ko kanina, Charlie. Bakit hindi ka sumasagot? Oh my God. Si ikaw yung sunod kay Jocelyn Bakling. Ayan. Saan na kasi yung aking ballpen? Uy. Nalaglag yan eh. Salamat po sa pag-pin from Jocelyn. Walang anuman lalabs. Ayan. Dan sa nakapin host from Charlie. Ayan. Charlie, mamaya pag tinawag kita, magsagot ka. OTW sa nakapin from Arthur Saban. Ayan. Kumusta ka na, Arthur? Ayan. FMG Mix Vlog Dan from Jen. Ayan. Jen, nasuklian na kita. Thank you from Irene. Ayan. Angie Vlogs Harang. Ayan. Salamat sa paharang dyan, Angie Vlogs. Ayan. Good morning sa'yo, lalabs. Dan Islam is an small lover. Ayan. From Chabix. Salamat, host. Ayan. From Charlie Vlogs. Jen Chabix. Ayan. Nagbuman ng bahay. Jen Dan from Chabix. Ayan. Charlie. Ayan, natawa tuloy si Charlie. Jocelyn Baklig. Ayan. Irene V. Nagawa ng kanyang bahay. Jen Dan Pulpak from The Cross Channel. Ayan. Irene TV Dan to all. Set from Chef G Vlogs. Ayan. Lolo Dan Dan sa'yo, idol from FMG. Ayan. FMG nagawa ng kanyang bahay. Chabix. Ayan. Ayan. Dan Pin. Ayan. Ayan. Jocelyn, pabalikan si Arthur Saban. Ayan. Main channel niya yan.
Kino nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ay, hindi pala siya nagbaba ng bahay, kundi naka night boot pala siya. My God. Wala mo kasi yung mata ko eh. Irene Dan ulit from Jocelyn Batling. Ayan. Jocelyn Dan from Cooking with Zapia. Ayan. Tapos pag-graduate po ng 400. Sige, sunod kita dyan lalabs, Charlie. Ayan, ang laki pala ng bahay ni Jocelyn Batling. Ikaw na dyan susunod, ano, Charlie. Charlie, huwag kang umalis dyan. Bicolanang Oragon Tamsak. Salamat sa patamsak, Ismo Lover Lalabs. Ayan. Charlie Vlogs, nagawa ng kanyang pamamahay. Ayan. Chabix, nagawa ng bahay. Mga lalas palaglag naman yung ano, yung binababa ni Nightbot na si Bloody Coder. Ayan. OTW sa nakapin from Angie Vlogs. Chip na suklan na kita, thank you, from Irene B. Ayan. Dan Jocelyn, ayan, from Chabix. Angie Pulpak from Small Lover. Ayan, mention bahay niya, host. Ayan. Mention. Dimension, ayan. Natapos na yung aking kanta. Ayan, Jen Dan ako sa'yo from Babe Showcase. Ayan. Lolo Dan, FMG TV Vlog Dan Pulpak from Lolo Dan. Ayan. Nating dikit sa nakapin from Angie Vlogs. Ayan. Balbag naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan. Patamsak from Chabix. Ayan. Mga lalabs, dikitan nyo yung nakapin para makapagpin na tayo ng bago. Ayan. Babe Shoki nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Small OTW na po ako sa'yo from Angie. Ayan. Patamsak from Chabix. Small Lover. Ayan. Tay Tucker Channel. Tamsak dating dikit. Ayan. Kakarot Dan sa'yo idol. Kakarot from FMG. Ayan. FMG nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Mas okay lang ako, baba mo na ako dyan. Pin mo yung maliit na bahay. Ayan, Charlie, nasaan ka na lalabs? Charlie, where are you? La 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 la. Ayan si Charlie. Charlie, ayan. Ayan, Charlie lalabs. Nakapin ka na. Ayan, Jenny family. Mega love shout out. Chabik, please, please, please. Ayan. Doc Rose channel. Ayan. Ayan, Arthur. OTW sa nakapin from Arthur. Ayan. Charlie, dikitan mo yung, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ayan, Lady Coach Explore. Mega love shout out. Thank you for coming. Hello sis. Ayan. Salamat po, Lady Coach. Ayan. Charlie Vlogs. Grabe tawa ni Charlie. Uy. Ayan. Harang lalams from Arcons. Ayan. Arcons. Sige lang ano, Charlie. Good morning po from Arcons. Ayan. Pag-graduate house, ayan. Sige Charlie, tingnan natin yung iyong bahay. Angie, ayan. Nagawa ng bahay si Angie. Jenny family dating dikit from the Cross channel. Ayan. Morning sis from Lady Coach. Ayan. Tamsak po sa Jenny family from Chavix Arcons. Nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Short video from Lady Coach. Chabi OTW from Charlie. Ayan. Bumulin Ratela nagbaba ng kanyang bahay. Kuya Jong, kapiho. Salamat sa pagkapi, magkapi ka lang. Tinatawag kita kanina Kuya Jong, nawala ka. Ayan. Magkapi ka lang Kuya Jong. Samahan mo na rin ng pandesal. Ayan. Leave comment, let's view from Lady Coach. Ayan. Patamsak from Chabix. Tamsak lang guys, sapat na po from Kuya Jong. Ayan. Patamsak from Chabix. Ayan. Charlie coming. Ayan. From Lady Coach. Ako naman po hihipapin eh. Sige Chabix, susunod kita kay Charlie. Hindi kita naman muna si Charlie dyan. Ayan. Chabix. Ayan. Mga lalas pag sinabi ko mamaya makakalimutan ko. May ano ba yung tawag dyan? Ano ba yun yung
Ano ba yun yung pag makakalimutin? Alzheimer ba yun? Alzheimer. Ayan, dan sa nakapin from Arthur. Ayan. Angie dan po from Charlie. Ayan, Charlie dan na po ako sa'yo. Sir from Angie Blancs. Ayan. Dan pulpak sa'yo Charlie from Arcons. Ayan. Nag-edit ako host. Ambot di pa rin natatapos. Ayan. Lady Coach Explore dan pasukli from Romalyn. Ayan. Arthur Sabandan sa'yo idol from MFG. Ayan. Arthur Saban ng baba ng bahay. Ayan. Ayan, Madam Mary Josan Gilab shoutout Tamsak host. Ayan. FMG Mix Vlog ng baba ng kanyang bahay. Lolo Dan. Ayan. Lolo Dan Romalyn Ratela. Ayan, Lady Coach. Natuduling ako mga lalabs. Uy, ayan. Ayan, OTW Charlie. Ayan. Sige mga lalas, maglablaban lang kayo. Puntaan ko lang si Charlie. Ayan, Charlie. Sige, Charlie, bigyan kita ng 5, Charlie. Ayan. Dan Tamsak Chabix. Ayan. Arcon Vlog ng baba ng kanyang bahay. Ayan, Arcon. Mail Army Club shoutout. Hello, host. Ayan. Doc Rose, hello from Lady Coach. Ayan. Lady Coach Pulpak from Small Lover. FMG. Vlog dan from Romalyn. Ayan. Small sure. Ayan. From Lady Coach. Kahit naduduling ka, cute ka pa rin. Ayan. Mary Josa. Madam Mary Josa. Ayan. Charlie Vlog 365. Ako po sa bahay niya. Ayan. Chabix dan po. Salamat from Charlie. Ayan. 364 from Mary Josa. Ayan. Ayan, dikitan mo yan si Mary Josa, Charlie Vlogs. Pag pumunta ka sa kanyang LS, maraming ayuda. Ayan. Milar ng gumawa ng bahay. Ayan. Romalyn Ratela ng gumawa ng bahay. Ayan. Dan pulpak sa'yo, Ma'am Lady Coach from Arcons. Ayan. Hindi na ako magbakas, Charlie. Wala nang bakas-bakas. Ayan. Ikit na ako ng una. Tamsak lang guys, sapat na from Kuya Jung. Ayan. Lady Coach. Ayan. Oh my God. Ayaw gumana yung Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Ayan. Ano ba ito mali ang spelling? Romalyn Ratela OTW from Kuya Jong. Ayan. Small Lover pabalik na lang from Mary Josa. Ayan. Ayan mga lalabs. Ang hirap, oy. Sige mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Ayan. Sa susunod mga lalas, magsasalamin na talaga ako. Ayan. Ayan, J. Marco Tintico Vlogs, may love shoutout. Ayan. Dan Tusok host. Ayan. Salamat sa patusok dyan. Ayan, naramdaman ko yung tusok mo. Salamat. Ayan. Nino nagawa ng kanyang bahay. Ayan, binabani night boot. Mga lalas, palablab naman si Kino. Ayan. At tamsak sa premier guys from J. Mark. Ayan.
Ayan, Mel ROTW from Kuya Jong. Ayan. FMG nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Magsalamin ka, host, para makita mo ang halaga ko. Oh my God. Ay. Sa susunod, Kuya Jong, ayan, pag meron na tayong sweldo, hintayin ko lang yung pasweldoin ako ni Lolo para makabili na ako ng salamin. Kasi yung salamin ko na nabasag. Ayan. Nabasag. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalangs. 14 million in the house. Mga love shout out. Ayan. Thank you so much naman dyan sa 14 million. Ayan. Mil Ardan, pasukli na lang from Charlie Vlogs. Ayan. Mil Ard, dating dikit from Mary Josa. Ayan. Mga lalabs, dikitan nyo yan si Mary Josa. Ayan. Nag-elish yan araw-araw. Then marami dyan ayuda. Ayan. Gmark thumbs up dan sa premier mo idol from FMG. Ayan. Thank you so much. Lola and Basti thumbs up host. Mga lang shout out. Ayan. Ayan, Lola Basti, meron ka na pong jacket, pwede ka na pong magbaba ng iyong pamamahay. Ayan. Mil Ardan, full pack from Gmark. Ayan. Ayan, Gmark, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Romalda Tila din full pack from Gmark. Ayan. Gmark Autentico Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Magalang shoutout all from Lola and Baste. Ayan. Pwedeng dan thanks from Mel R. Ayan. Salamat host from Lola. Ayan. Ang naman po lalabs. Mel Ardan sa'yo friend from Kuya Jong. Ayan. Nangsak lang guys, sapat na po from Kuya Jong. Ayan. Tamsak lang guys from Kuya Jong. Ayan. Jertabs Vlog, nagalab shoutout. Good AM host. Ayan. Ayan Jertabs, good AM din sa'yo lalams. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalams. Huwag niyo akong kalimutan mga lalams. Ayan. Huwag kalimutang dikitan na tamsakan si host. Maraming salamat. Ayan. Ayan. Gmark OTW from Kuya Jong. Ayan. Charlie Vlogs, then full pack from Gmark Autentico. Ayan. Ayan, Gmark, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Mary Josa, dan sukli sa'yo from FMG Vlogs. Good morning, Eileen Ski from Bong's World TV. Ayan. Migalab shoutout Bong's World. Ayan. Kumusta ka na po lalabs? Ayan. Gmark, dan thanks from Mel R. Ayan. Mil R lalas, Mil R. Ayan. Ayan, Lola and Baste, nagbuman ng kanyang bahay. Kuya Jong, pabalikan si Charlie Vlogs, dan na sa'yo. Ayan. Gmark, dan sa'yo friend from Kuya Jong. Ayan. Chabik 151 sa bahay mo from Mary Josa. Ayan. Chabik, yung nasusunod dyan ha kay Charlie. Chabik. Andyan ba si Chabik? Ayan. Tamsak lang guys, sapat na from Kuya Jong. Lolo in Baste, nagbawa ng bahay. Jer Toms. Ayan. Jer Toms. Nag 370 ka na lalams. Ayan. Chabix, okay po. Ayan. Nag 370 na bigyan kita ng 5 Charlie.
Chabix, nasa na yung bahay mo? Ayan, harang. From Chabix. Ayan, Ned's Life TV, nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, ayan. Gmark Authentico Vlogs, Dan Pulpak from Lolo Dan, ayan. Chabix, patamsak, ayan. Punta na tayo kay Chabix, ayan. Chabix. Mali. Dan Lola from Meridiosa, ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Ned's Life TV, nagawa ng kanyang bahay. Luke Rose, ayan. Lola Basti, dan po from Charlie Vlogs. Charlie Vlogs, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Arthur Saban, nagawa ng kanyang bahay. Meridiosa, dan from Milard. Dan po sa Nakapin, ayan. Parang from Arthur Saban, ayan. Salamat Arthur Lalat, ayan. Bili kita uli mamaya Arthur, ha? O tapos ng Elis ko Lalaws, ayan. Play kita. Para ano ka nang mamuni, ayan. OTW pin from Arthur Saban, ayan. Chabix, salamat ang sulang anuman Lalaws, ayan. Dan at Jer Camps from Lola and Baste, ayan. Milar nagawa ng kanyang bahay, ayan. WLWC TV, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Dan at Mel from Lola and Baste, ayan. Ang dami kong nadikitan, wala pong nagsukli, ayan. Sino ba yung mga dinikitan mo? Nagbakas ka ba dun, mga lalabs? Jertabs dan from FMG, ayan. Charlie dan full pack na package, ayan. Pasukli na lang po from Bong's World, ayan. FMG nagawa ng kanyang bahay. Mel R, ayan. Chabix OTW from Mel R, ayan. WLWC Korean, my friend, nagawa ng kanyang bahay. Dan Pin, ayan. Ayan, Chabix, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, ayan. Chabix on the way from Bong's World, ayan. Nagbakas po ako, ayan. Yung iba kasi lalabs, Doc Rose, ang ginagawa nila, pinapainit muna nila yung banana, saka sila magbabalik, ayan. Kasi naniniwala sila na pag nagsukli sila ngayon agad-agad, kakainin lang ni Lolo. Para sa akin, kahit magsukli ka ngayon o bukas, kung talagang oras ng kain ni Lolo, kakainin niya pa rin yung banana mo, ayan. Ayan, Charlie Vlogs nang baba ng kanyang bahay, ayan. Will Arden from Jertoms, ayan. Cooking with Sapia nang baba ng kanyang bahay, ayan. Mil R nang baba ng bahay, ayan. Charlie Vlogs na dikitan na po kita kanina, full pack from Doc Rose channel. Ayan, Charlie, pabalikan si Doc Rose, ayan. Dan daw sa'yo kanina lalabs, ayan. Dikit sa Nakapinos from Meridiosa, ayan. Ayan, Chabix, dikitan mo si Meridiosa, ayan. Nagilis yan lalabs, Chabix. Dikitan mo yun at pumunta ka sa LS niya, maraming ayuda dyan, ayan. Marami ding tao dyan. Welcome. Chabix. Ayan, Chabix, kakarot gamer pala to si Chabix. Ayan yung mga pumasok dyan, mga lalabs, yung hindi ko pa nasusuklian, ayan. Magbakas na lang kayo kay Bicolan ng Oragon, ayan. WLWC TV Dan, full pack from Lolo Dan, ayan. Lola and Baste, nagbaba ng kanyang bahay. Jertabs Vlog Dan po from Charlie, ayan. Ayan, bigyan kita ng ilan ba to? Kakarot. Hindi na ako magbakas kakarot, ayan. Ayan, kakarot gamer Dan, full packs from Bong's World, ayan.
Ang idol ko. Ayan. Mark. Gawin na natin tong 200 Chabix. Ayan. 192 ka na. Sana hindi kainin ni Lulu. Ayan. Ayan, Margaret Marquez, Miguel, shout out. Ayan. Dan Tita Chur TV from Lola and Basti. Ayan. Salamat host work na ako. Ayan. Thanks sa lahat na lumikit. Ayan. Needs like, maraming salamat din Lalaws. Ayan. Powered by DJ One Bobo X. cases on the way. Ayan, from Bong's World. Ayan. Girly Jim, galap shout out. Margaret, patamsak siya, short lang. Thanks. Ayan. Sige lang Lalaws. Tapusin lang natin si Chabix. Road to 200 siya. Power, beats low, beats low. Sa gabi mga lalabs, 6 na lang sa nakapin, 6 na lang. Ayan. Ayan, 5 na lang sa nakapin mga lalabs, 5 na lang. Ayan. Mag 200 na siya. Powered by DJ Bobo Exclusive. Nakita nyo na yung nakapin mga lalabs, 5 na lang sa kanya. Ayan, 4 na lang sa nakapin, 4. Chabix dan tamsak, dating digit from Margaret na yan. Sa kapit araw. Ayun mga lalabs, 2 na lang sa nakapin. Ayan. 2 na lang sa nakapin para mapalitan natin siya. Ayan na. Powered by Ayan, ako magsukli daan all. Ayan. From Chabix. Ayan. Dokro sukli from Milar. Ayan. Miglab shoutout girlo, dating dikit from Meridiosa. Ayan. Dear Taps dan nam kanina may bakas from Milar. Ayan. Ako magsukli from Chabix. Ayan. Yan, Bicolana, Miglab shoutout, Bicolana Vlogs. Ayan. Morning host, Miglab shoutout, good morning Lalas. Ayan. Milar nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 10 million in the house, Miglab shoutout. Padikitan yung nakapin mga lalak, 2 na lang. Ayan. 2 na lang sa nakapin, 2. Ayan. 3 na lang pala. Ha? Oh my God. Nag 157 siya mga lalas. Kinain yung kalahati. Oh. Sayang lang nang ginikit ko sa yung kakarot.
Hindi ka pa pinagraduate ni Lolo. Wala nang 198 na siya eh. Ayan. Ngayon nag 157 siya. Ayan, Chabix, kinain yung banana mo. Hi. Ayan, girly Dan from Margaret. Ayan. Dan sa nakapin from Bicolana Vlog. Ayan. Chabix, kinain yung banana mo. Malapit ka na sanang mag-graduate eh. Wala, hindi ka pa pag-graduate na ni Lolo. Ayan. Nilapang agad yung ano mo. Lily Galab, shoutout Lily eh. Sayang, Chabix, hindi ka pa papag-graduate ni Lolo. Graduate ka na sana eh, 2 na lang. Tinigil ko na yung pagdikit sa'yo. Uy, kinakain lang, Chabix. Cooking with Sapia, ayan, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Bicolana Vlog, OTW, pasukli na lang from Charlie, ayan. Milar, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Margaret Marquez, Bicolana Vlogs, ayan. 1 cases done, ayan. The Cross Channel done from Girly G, ayan. Margaret, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Salamat host, ayan. Salamat all, ayan. Suklian mo ako, Chabix, from Girly G, ayan. Ayan, Chabix, balikan mo si Girly. Dan Bicolana Vlog from Lola, ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Lagas na morning, ayan. Lagas na ni Lolo morning, ano na, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, taglagas na. Lola and Basti, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Mary Josa, ayan. Laban lang, Chabix, from Arthur, ayan. Huwag mawala ng pag-asa, Chabix. Lahat naman namin yung naranasan mo, ayan. Ako si Bicolana ng Oragon, Lolo Dan, ayan. Pangalawang account ko yan, si Bicolana, ayan. Mil R, ayan, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Bicolana Vlog Dan, pasukli from Charlie, ayan. Charlie Vlog, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Mil R Sukli Dan from The Cross, ayan. Kumid sa piyan, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Lola Dan na sayo from Bicolana, ayan. Mil R, thanks. The Cross Dan dikit from Jerk House, ayan. Out na ako, host work mode na, ayan. Sige po, Madam Mary Josa, ayan. Ikaw sana ipipin ko sunod, ayan. Alis ka na. Charlie Vlog, ayan. From Bicolana Vlog, ayan. Milar, nagawa ng kanyang bahay. Bongs World, ayan. Dan Tamsak, dating dikit from Margaret, ayan. Dan at Leodis, Lola. Ayan, Leodis, pabalikan na lang si Lola and Basti, ayan. Arthur, sawa ng kanyang bahay, ayan. Lola Basti, OTW from Milar, ayan. Dear Tab Suklidan from The Cross, Milar, nagawa ng bahay, ayan. Surely Susan, Galab, shoutout, Tamsak na, ayan. Kino nagbawa ng binaba ni Nightput yung kanyang bahay, mga lalabs, ayan. Love na lang. Salamat do from Jerk House. Girly on the way from Bongs World, ayan. The Cross Channel, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Jimar Autentico, nagawa ng kanyang bahay. Kuya Jong, umalis ka na ba, Kuya Jong?
Ayan, harang. Salamat sa parang mga lalang. Sayang lang ano, Chabix, 200 ka na sana. Oy, kinain ni Lolo yung kalahati. Ayan, Bicolana nagbaba ng kanyang bahay. Gmark nagbaba ng kanyang bahay. Pandalan ako host 2:30 AM na dito next time again. And all you guys, love you all from Lolo Dan. Ayan. Salamat po Lolo Dan. Mag-iingat ka po palagi dyan. Ayan. Bicolana ng Oragon Dan. Pasukli po pulpak. Ayan. Charlie Vlogs. Sige Charlie, magbakas ka lang kay Bicolana ng Oragon. Suklian kita mamaya kung di pa ako dikit sa'yo. Ayan. Ayan, Mel R nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Gmar ko ko nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Bicolana Vlog nagawa ng bahay. Lola and Basti dan Kakarot Gamer from Lola and Basti. Ayan. Arthur Saban. Ayan. Lola and Basti. Ayan. Ano ba yung kinain ko, nakakaantok? Arthur Saban OTW from Charlie. Ayan. Return me, thank you. Charlie Vlogs. Ayan. Bicolana ng Oragon nagbawa ng kanyang bahay. Huwag kalimutang tamsakan sa mga lalaw. Ayan. Lilidan from Jertoms. Ayan. Bongs World. Ano, Chabix? Baba mo kita Chabix, ha? Kasi nilagas lang yung alinigit ko sa'yo. Doon na lang natin tong 60 Chabix. Ayan. Dalawa na lang. 158 ka na eh. Oh my God. Antok. Yan, Chabik, kaya natin itong ng ano, ng 6 to 160. Ayan, J-Pads Mix Vlog. Magalab shoutout J-Pads. Ayan. Yan, may jacket ka na J-Pads. Ayan. Sensei Lads TV. Good morning host. Magalab shoutout. Good morning po. Ayan. Ayan, Sensei Nads. Meron ka na pong jacket na yan. Exclusive remix by DJ RD. Dalawa. Ayan. Dan Arthur Saban from Lola and Basti. Ayan. Salamat po from Charlie Vlogs. Ayan. Jacket host. May jacket ka na lalams. Ayan. Ayan. Bongs World ang gawa ng kanyang bahay. Ayan. Sana nag 60 ka na ano, Chavix.
160 ka na, Chambix. So, kinain ni Lolo yung banana. Gimar ko tintikod dan tamsak from Jer Tams. Ayan. Ano ba yun sabi niya? Payod na naman mga idol sa maliit kong bahay. From J Pants. $600. Ayan, salamat to sa pa-jacket. Dating dikit kalimbang na po ako sa'yo. Ayan. From Sensei Nads. Ayan. Salamat Dalaps. J-Pads on the way from Bongsword. Ayan. Ayan, sabay mo ako J-Pads. Sana ba si J-Pads? Ayan, J-Pads dating dikit. Ayan. Ayan, Madam Mary Jo, sa baba ka ng bahay mo. Ayan. At ako'y inaantok. J-Pads, wait lang J-Pads ha. DJ Dance Remix. Pati W sa nakapin. Ayan. From Arthur Saban. Lola Bastidan na papasok lang from Merijosa. Ayan. Corona babay na uwi. Ayan. Oo, nababay na. Yan, J-Pads. Dito ako sa'yo ng dalawa. So, dating dikit from Merijosa. Ayan. Jertabs on the way from Bongsford. Ayan. Yan, 11 million in daws. Big love shout. Salamat sa pagbitay ho. So, yan lang naman po. Yung madalas palablab yun na kapin. Ayan. Ayan, Lily. Nagbaba ng kanyang bahay, Lily. Si Leodis pala to. Haba ng pangalan. Ayan, Charlie Vlog. Junaski Danhos. Ayan. Salamat Charlie dyan sa pag sukli kay Junaski. Ayan. Charlie.
Ayan, babalikan kanya ni Jonas kay Charlie. Basta team buyog, kapauyog. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Ayan, ada Krab Miguel shoutout. Salamat sa patamsak yan, ada Krab. Ayan. Pati Channel Miguel shoutout. Pati Channel, ayan. Yan, 10 million daw Miguel shoutout. 10 million, ayan. Ayan, Pati Channel nagbaba ng kanyang buy. Pati Channel, ayan. Magalaw ako eh. Ayan, Pati Channel nababa ng kanyang bahay. Pati Channel. Jertab sa TW from J-Pods. Ayan. Ayan, huwag kalimutan si Ustam sa kan mga lalams. Ayan. Pati Channel nababa ng kanyang bahay. Pati Channel. Ayan. Pati Channel nababa ng kanyang bahay. Pati Channel. Ayan. Ayan, Arthur Saban nababa ng kanyang bahay. Arthur. Ayan. Palablab yung nakapin mga lalab si Mary Diosa. Ayan. Basta team buyog, kapauyog. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Ayan, mama, Pati Channel. Ayan. Ada Krab. Ayan. Dan pasuli from Charlie. Ayan. Pati Channel nababa ng kanyang bahay. Pati Channel. Ayan, Charlie nagbaba ng kanyang bahay. Bongs World Team Minan from Joy Tops. Ayan. Pati Channel OTW from Charlie. Ayan. Ayan, Arthur Harang. Ayan, Bongs World nagawa ng kanyang bahay. Pati Channel nagawa ng bahay. Ayan. DJ Arky, Bomb Ayan, Royo Channel, may galab shoutout. Ayan. Ayan, thank you so much Royo. Ayan. Anong bahay mo Royo? Ayan. Royo Channel, may galab shoutout. Ayan. Ada Krab, ayan, nabawa ng kanyang bahay. Ayan. Royo, nasaan yung bahay mo?
Salamat naman dyan, Royo Channel. Ayan. Haba ng harang from J Pads Mix Vlog. Ayan. Hala Crab old friend. Ayan. Nasaan na ba si Royo? Ayan. Yan, medyo inantok ako tapos nagpalipad si Royo, nabuhay yung dugo ko. Ayan. Thank you so much, Royo, sa palipad mo dyan, sa pakulay lalabs. Ayan. Salamat dyan, Royo Channel Vlogs. Ayan. Lay. J-Pad dating dikit po. Ayan. Nasaan si yung ating super chatter? Hindi siya nagbaba ng bahay. Ayla, kaya nga ada. Ayan. Screenshot natin yan. Sino ba si Royo Channel? Ayan. Screenshot natin. Feeling ayan. Royo Channel, where are you, lalams? Hindi ka nagpapakilala? Royo Channel, where are you? Ayan. Pati Channel ang gumawa ng kanyang bahay. Ayan. Moana Iguana. Pati Channel ang gumawa ng bahay. Ayan. Nani Selva. May galab shout out. Ayan. Pati Channel. Sino ba to si Rojo Channel Vlog. I-check ko na nga lang yung bahay ma. Royo Channel Vlog. Sino ba si Royo mga lalabs? Oy. Ayan, ako na lang magbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan pala si Royo. Hindi siya nagbaba ng bahay pero nagpalipad siya. Ayan. Ayan mga lalams, saan na ba yan siya? Kinain na ni Lolo. Ayan mga lalabs, kumain na nga si Lolo.
Nangain na siya mga lalabs. Ako rin kinain niya, wala na. Bumalik na naman sa 2.10. Oh my god. Oras na ng kain mga lalabs. Ayan. Nangain na naman si Lolo. Ayan mga lalabs, punta tayo kay Royo. Ayan mga lalas, padikit naman yung aking super chatter. Ayan, nakapin. Ayan, Jay, mega love shoutout. Jay, ayan. Tita Cherdan po, ayan, from Jay, ayan. Ayan, nakasabit dating dikit from Meridiosa, ayan. Ayan, pati channel na baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Jay, nababa rin ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Kois Charlie TV, ngalam shoutout, Tamsak Dan host, ayan. Kois Charlie nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Sensi Nads TV, Tita Chert TV dikit, kalimbang na po ako, ayan. Lilim Club shoutout, Lily, ayan. Dano sa nakapin, salamat from Charlie Vlogs, ayan. Pati channel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Charlie Vlogs and Pati Channel, ayan. Kois Charlie nagbaba ng bahay, ayan. Lily nagbaba ng bahay. Ayan, Jer Toms nagbaba ng kanyang bahay, ayan. And 11 million in the house, may love shoutout, ayan. 11 million. Padikit naman yung nakapin mga lalas. Ayan, Lily Dan dikit from Jertabs Vlogs na yan. Ayan, Jay nagbaba ng kanyang bahay. Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat Pati from Charlie. Ayan. Ayan, 10 million in the house, mga love shoutout. Ayan, Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay, mga lala. Ayan. Rodi Katamura, mga love shoutout. Ayan.
Tamsak Dan, salamat po sa patamsak. Ayan. Ayan, Rodi nagbaba ng kanyang Buy Pati channel. Ayan. New Hope TV, mga love shoutout. Hello, Korean, my friend. Ayan. Ayan, New Hope, you have no moderator. Thank you for coming, New Hope. Ayan. Pati channel, nagbaba ng kanyang bahay. Arthur Saban. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Arthur. Ayan. Kanina pa to si Arthur dito. Ayan. Mamaya pin kita, Arthur. Ayan, Rodi nagbaba ng kanyang Buy Pati channel. Ayan. Voice Charlie TV nagbaba ng kanyang bahay. Jer Tabs. Pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Luming, mga love shoutout. Tamsak Dan host. Ayan. Luming, mga love shoutout. Ayan, padikit si Luming, mga lalams. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Bia, mga lalams. Padikit po, please plum Luming. Ayan, Pati channel, Voice Charlie. Ayan. J-Pads Mix Vlog. Ayan. Pati channel Dan from J-Pads. Ayan. Pati channel connect to J-Pads. Ayan, Sensei. Nads TV Pati channel Dan to your house. Ayan. Voice Charlie TV Dan na pupasukli from Charlie Vlogs. Ayan. Arthur Saban nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Miles. Hello, host. Mga love shoutout, Miles. Ayan. Nani Silva, thank you from Charlie. Ayan. Ayan, Miles. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Jer Tabs. Ayan. Ayan, Chef G Vlogs nagbaba ng kanyang bahay, Miles. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalams. Ayan. Ayan, Arthur Saban nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Harang, salamat sa paharang. Miles Dan, pasukli na lang from Charlie. Ayan. Power Beats Go.
In Arthur Saban, nagbaba ng kanyang bahay. Arthur, ayan. Mga ninja ba yan? Ayan, from Ned's Life. Alin yung mga ninja? Ayan, Chef G Vlog. Salamat to. TW Idol from J Pods. Miles Dan Bulpak from Charlie Blancs. Ayan. Ganda news, madaling araw. Sana all. Ayan. Inaantok na nga ako, lalabs. Main account ko to. Ayan. Main account yan ni Arthur. Sino ba nagsabing ninja yan? Ned's Life TV. Ayan. Hindi ninja yan, yung pangalan ni Arthur Saban. Main channel niya yan, lalabs. Ayan. Kasi pinuntahan ko na yan. Ayan. Naka-LS siya. Ayan, Nani Silva nagbuba ng bahay. Ayan, Charlie Vlogs. Power beats go. Luming Dan Pulpak from Margaret. Kois Charlie TV nagbuba ng bahay. Ayan. Ayan, tusok aling bulong from Pinks. Ayan. Ayan, Pinks, may love shout out. Ayan. Pinaantok. Harang, salamat sa paharang dyan. Ayan. Yan, Luming Idol Dan from Pinks. Ayan.
Millar nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Millar sa W.I. Linsky. Ayan. Ayan, binaba ni si Bicol ng Uragon. Linsky. Charlie Blagdan po. Ayan. Ayan, Pinks, ba po kayo ng bahay? Ayan. From Charlie Vlog. Yan na ni Silva nagawa ng bahay. Chip G Vlogs dan from Pinks. Ayan. Mamaya mga 10 or 11 mag-LS ako. Ayan. Charlie Idol. Ayan. From Pinks. Yan na ni Silva, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Coach Charlie, nagbawa ng bahay. Chef G, Idol, Looming Idol. Ayan. Idol, mga idol. Ayan. Butoy. Madikit po please from Looming. Ayan. Yan mga lalas, palablab naman yung nakapin. Ayan. Tingnan ko may dumikit. Yan, Pinks Dan. Ayan. Tuyo Idol from Chip G Vlogs. Ayan. Ruyo Dan from Millar. Ayan, magbakas ka dyan. Millar. Ayan. Iwan ko si Ruyo, hindi naman siya nagbawa ng bahay. Chings Chip G. Ayan. Pinks Dan Tuyo, salamat. Ayan. Ayan, harang. Salamat sa parang dyan, Arthur. Ayan. J-Pads Mix Vlog. Ayan, dan sa nakapin. Ayan, pasukli na lang idol. Ayan. Charlie Vlog, Looming Dan. Ayan. Docros Channel Dan Tuyo from Chef G Vlogs. Ayan. Mga lalas, wait lang mga lalabs ha. Kunin ko lang yung aking kape. Parang ako'y inaantok. Diyan lang kayo mga lalabs. Babalik ako after 3 minutes. Ayan. Kunin ko lang yung kape ko mga lalabs. Alam niyo ba kung anong oras na dito? 4:03 ng madaling araw. Ayan.
Ayan, wait lang mga lalabs para hindi ako antukin. This is the mix of DJ Wingborn. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay higayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi ko DJ hinihintay. RP Bomb Remix. Binibini kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Parang sa mga alaman, di na kailangan pa ng tunay ko. Magsisilbing bantayan, wala para is parang bantayan. Mapapansinin ka lang bulungan. Di natin to ang datingan ko pag ikaw kasama ko. Kasalang taming hantungan ko binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Di ko kalain na malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di naman kinain ang sana di ka din. Matulog ka pa sa mantika. Dito ang gaan natin ang kamala. Nanghiling pa ba kung bata? O ba't biglan na lang tumakbo? Wala naman bagyo. Kaya muna lumayo. Sa'yo lang ako ba kayo? Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Ayan mga lalabs, harang-harang. Wala ko nagsialisan na kayo dyan. Ayan. Chris, big love shout out. Ayan, Chris. Ayan mga lalabs, kinuha ko lang yung kape. Bigyan mo ng jacket si Cicero Ginto. Ayan. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Good morning, Miguel shout out. Ayan. Namsakdan, ayan. Ayan na mga lalabs, nag-jacket na ako. Sino ba yan dyan? Walang mga jacket. Ayan. Ako'y kasi kumuha ng kape. Ayan. Check ko lang root ginto. Ayan. Sorry naman, madam. Ayan. Nadyakitan ko na po kayong lahat. Tamsak. Salamat sa patamsak. Ayan.
J Pants, ayan, may jacket ka na po. Ayan. Salamat po, kinuha ko lang kasi yung aking kape. Ayan. Para ako'y hindi antukin. Ayan, Akrima, mega love shoutout. Good morning, Lalang. Ayan. Saan na si Arthur? Saan na yung bahay mo, Arthur? Yung Ayan, Arthur, nasaan na yung bahay mo? Ayan. Caro Mix Vlog, mega love shoutout. Ayan. Ay. Ito na tayo kay Caro. Kay Caro. Kay Arthur. Ayan, Ruth Ginto, may love shout out po. Ayan. Salamat po sa pagbisita. Ayan. Caro, thanks idol from ayan. Ikaw sunod, Caro, wait lang. Salamat sis sa pagpinulang anuman. Ayan. Ayan, Nani Silva nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Sa mga dumikit sa akin, suklian naku kayo sa main ko from J Prides. Ayan. Palikit po please from Looming. Ayan. Ikaw Looming, susunod kay Arthur ha? Kanina ka pa dyan. Ayan. Ayan, Chris Ras. Mega love shout out. Ayan. Palikit guys. Sensei Nads TV dan po from Kaaro. Ayan. Baba naman nito eh. Kaaro Mix Vlog dan from Charlie. Ayan. Charlie nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mega love shoutout, gandang ko, sedikit kalimbang na ako sa'yo, Sisi. Ayan. Salamat po, Ma'am Ruth. Ayan. Ayan po, ayun, yung hindi ko pa po nasusuklian, magbakas lang po kayo kay Bicula ng Oragon. Ayan. Para po mabalikan ko kayo. Ayan. Ayan, Charlie Vlog nagbawa ng kanyang bahay. Chef G Vlogs. Ayan. Caro Mix Vlog nagbawa ng bahay. Ayan. Arthur Sabandan. Ayan. Balikan mo Arthur si Kaaro. Ayan. Arthur, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Akrima. Ayan. Sensei Nuts pasok lipo. Ayan. Akrima dating dikit. Mga lalabs, kape tayo para hindi ako antukin. Hindi ako inantok. Kamakatulog ako sa harapan nyo. Ayan. Sarap ng kape. Ayan. Kaaro TW na from Arthur. Ayan.
Mm. Sarap ng kape mga lalabs. Ayan, nabuhay yung aking dugo. Ay, nabuhay yung dugo ko mga lalabs. Ayan, kanina napapansin nyo ba napipikit-pikit ako? Ayan, nakakawala ng antok yung kape. Ayan, thank you MH. Ayan, friend, tusok. May love shoutout, friend. Ayan. Salamat po sa patusok dyan, friend. Ayan. Ayan, friend, meron ka na pong jacket, friend. Ayan. Lundag-lundag muna, host. Ayan. Ayan. Kaya nga ako tumayo-tayo kanina, saka nag-inom ng kape. Ayan. Kasi mga lalaws, kahapon hindi naman ako nag-LS. Tapos kanina kasi ang daming tao doon sa mall. Napagod ako ka-assist. Yung iba kasing staff doon hindi pumasok kasi hindi dito sa UAE pag wala kang Alcosen. Alam niyo yung Alcosen? Yun yung ipapakita mo sa security para makapasok ka sa mall. Yung ibang mga Alcosen ng mga kasama ko nagkulay, ano ba yun? Nagkulay na siya, kulay puti. Hindi pwede yun, kailangan mag-green lang. Ayan. Ayan, kulang kami kanina kaya napakadaming tao, pagod na pagod ako. Ocho naman dyan. Ayan, from Kaaro. Ayan. Magkakape na lang ako Kaaro. Ayan. Ayan, palamlab yung nakapin mga lalabs. Ayan. Nawala yung antok ko nga eh. Kapit tayo mga lalabs. Ayan. Charlie Vlog, pangalawang dikit from J-Pons. Ayan. Alam nyo ba ang tagal-tagal ko na dito sa iyo, araw-araw ko na lang araw-araw ko na lang naisip, gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Uy, nakakapagod na rin dito. Ay, it-cheers na ako dito mga nalabs, hindi pa ako nakakauwi. Ayan, friend, nagbaba ng kanyang bahay, friend. Ayan. Ayan, looming, padikit po please. Ayan. Ayan, Arthur Saban mga nalap, tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Ayan, friend, dan pasok po. Ayan. Mga lalabs, yung mga pumasok dyan pala. Ayan. Yung hindi ko pa nasusuklian, magbakas po kayo kay Bicula ng Oragon. Ayan. Mamaya po susuklian ko po kayo. Ayan. Babasahin ko lahat ng dumikit. Ayan, friend, dan full pack pasukli na lang po from Charlie Vlogs. Ayan. J-Pads Man of Steel Vlog, dan Idol from Kaaro. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Ayan. Ayan, 11 million in the house. May love shout out. Thank you so much mga lalags. Ayan. Ayan mga lalab, done na ba kayo sa nakapin? Ayan, kay Arthur. Ayan. Looming. Ayan si Looming.
tayo kay Luming, ayan. Yan mga lalabs. Kailangan kong maka $100 ngayon. Kunting-kunti na lang at para ako'y makasweldo na ng aking unang sweldo sa YT. Ayan. Oh my God, ayan. Mahal sa'yo. Ayan. Ayan, Luming. Punta tayo kay Luming. Ayan. Si Doc Rose pala kanina pa to. Sige, Luming, mamaya ka muna, ha? Punta mo na. Doc Rose, nandito ka pa, Doc Rose? Ayan. Kung wala ka dito, basta pinin kita. Ayan. Tita Chair pala to. Ayan, Doc Rose. Nandito ka pa ba, Doc Rose? Ayan. Ayan, palablab yung nakapin mga lalaws. Ayan. WLWC TV Dan from Kaaro. Ayan. WLWC, pabalikan na lang si Kaaro. Connect to Kaaro. WWC Korean, my friend. Ayan. Connect to everyone, Korean, my friend. Ayan. Ayan, 12 million in the house. May shout out. Ayan, 12 million. OTW team from Arthur. Ayan. Doc Rose, nandito ka pa, Doc Rose. Magkape mo na mga lalabs. Pampatanggal ng antok. Sarap. Kapit tayo dyan mga lalabs. Ayan. Dan sa nakapin from Charm. Ayan. Thanks, salamat Charm. Ayan. Sana all sa sahod na sa YT. Ayan. Kaaro sana nga. Di pa ako nakakasweldo Kaaro. Ayan. Hindi ko pa na-reach yung $100 and pero malapit na. Sana ma-reach ko na siya ngayong buwan. Konting-konti na lang. Mga ano na lang, $25 na lang. 25 na lang mga lalabs. 25 na lang at ako'y makaka-reach na ng ano. Ako din wala pa. Ayan. 25 na lang para ma-reach ko yung 100 na hinihingi ni Lolo. Ayan. Ayan, Joy Rick Vlog, big love shout out. Ayan, good morning lalabs. Ayan. May jacket ka na po. Ayan. Ayan, $10 na lang. $10 na lang sa'yo Kaaro. Malapit na rin. Ayan. Mas malaki pala sa akin, 25. Ayan. Nasa UAE po ako mga lalabs. UAE. Ayan. Ayan, mga ano dito, 4:23 ng madaling araw. Ayan. In Arthur Saban, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Arthur. Ayan, 13 million in the house. Mga love shout out. Inom tayo ng kape. Ayan, nagising ako mga lalabs. Nawala yung aking antok. UAE.
sa United Arab Emirates. Ayan. Dito ay napakadaming camel. Ayan, mga lalas. Ako sa United States of the Philippines. Ayan. Sana all. Ako gusto ko nang umuwi, mga lalabs. Araw-araw ko na lang naiisip na gusto ko nang umuwi. Alam niyo ba, mga lalabs, sobrang mahal ng ticket ngayon dahil sa pandemic. Dahil meron na namang corona dyan sa Pinas. Ayan. Naghigpit na naman. Alam niyo ba kung magkano yung ticket dito is nasa 13,000 dirham, mga lalabs. Alam niyo ba yung 13,000 dirham kung magkano yun? Ang 1,000 dirham dito, mga lalabs, ay inaabot ng 13k. 13k yung 1,000 dirhams. So ang ticket ngayon, mga lalabs, nasa 13,000 dirham. Parang kalahating milyon na yun. Kay DJ Boom Boom pala yan. Oh my god, hindi na tayo nito makakauwi. Parang nasa 100,000 may gitna yung yung ticket. Ay, Diyos ko, Panginoon ko. Ayan. Grabe ang mahal ng ticket, mga lalabs. Iisipin mo, mag-stay ka muna ng UAE kasi napakamahal. Napakasayang. Ayan, Doc Rose Channel, dan dikit sa'yo, idol. Pasok din na lang from J-Pads. Ayan. Padikit po, please, from Looming. Ayan. D4 Bulabogs. Biglag shout out. Tamsa Kos. Ayan. Ayan, D4 Bulabogs ng baba ng bahay. Ayan. Ayan, 11 million in daw sa biglag shout out. Ayan. Sana pagdating ng August, ayan, bumaba na yung ticket. Nakatulad nung dati. Nasa lang, 30k. 30k lang yung dati. Nung normal. Nasa ata, 1,500 dirham. Ayan. Ngayon sobrang mahal. Doble-doble, mga lalas. 13k. Philippine Airline. Oh my god. Kasi yung yung 6,000 dirham inaabot ng 50k. Ayan, nasa 150,000 yung ticket. Ay, grabe, uy. Yung makakauwi lang siguro yung madaming pera. Ayan. Ayan, dikit kalimbang na ako sa'yo, Doc Rose Channel. Ayan, wala na ata si Doc Rose. Ito kay Looming. Ayan. Wala si Doc Rose, umalis na ata. Ayan, Looming, nakadikit ka na. Padikit please kay Looming. Ayan. Boom, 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 boom. Ayan. Tita Chair TV dan pulpak ka sayo, idol from Joy Rick Vlogs. Ayan. At ginto dan po from Kaaro. Ayan. Looming dan na sayo po from AK Channel Vlog. Migalab shout out. Ayan. Padikit po, balik agad. Ayan. Aling Silay, migalab shout out. Aling Silay. Ayan. Si Aling Silay. Ayan.
Dubai ka ba ngayon, host? Ayan. Nasa UAE lalabs. Ayan. Nasa UAE ako lalabs. Ayan. Yung ano, Dubai. Nasa UAE din yung Dubai. Kaso, ano, nasa Alin ako lalabs. From Alin to Dubai. 2 hours. Ayan. 2 hours ang biyahe. Ano, AK Kitchen Vlog. 2 oras. Yung biyahe, magbabas ka. Ayan. Papuntang Dubai. Boss Kendrick, may grab shoutout. Tamsak host, ayan. Ayan, Aling Silay, Joy Rick Vlog dan from Aling Silay, ayan. Aling Silay dan na sayo, thank you from AK Kitchen Vlog, ayan. Ayan mga lalams, padikitan naman si Luming, ayan. Nakasabit si Luming, ayan, mga lalams, ayan. Sa Dubai, napakadaming Pilipino doon. Marami namang Pilipino kahit saan dito sa UAE, pero mas pinakamadami sa Dubai, ayan. Ang Dubai is open country mga lalabs, ayan. Dito sa Dubai, sa UAE mga lalabs, sobrang open country na than Saudi. Yung Saudi medyo mahigpit. Ang Dubai, pwede nang magsama ang dito sa UAE, pwede nang magsama yung magjowa, ayan. Hindi na katulad nung dati na sobrang higpit, ayan. Inalaw na ng UAE yan na pwede nang magsama ang mag-boyfriend, ayan. Sa iisang bahay. Last 2001 2021 pala. 2021, ayan. Kaya ang Dubai, ang UAE ay open country mga lalabs. Hindi katulad sa Saudi is nakakatakot, ayan. Sobrang higpit doon, ayan. Ayan, James Balasaga, tamsak. Ayan, salamat sa patamsak, James. Ayan. Charm dan na sa'yo from Iki Kitchen. Ayan. James Balasaga, ayan. Pero mga lalabs, I love UAE. Alam nyo ba kung bakit? Nung time nakasagsagan ng corona mga lalabs, kapag, halimbawa nasa plat ka, parang yung dito kasi sa abroad, meron ditong tirahan na parang partition or plat. Parang kwarto lang yun ha. May mga Pilipino nakatira dyan mga lalabs. Oras na mag-positive kayo, ang ano dito yung corona test mga lalab, free. Kaya I love UAE, alam mo yun. Ang government ng UAE, hindi nila pinabayaan yung mga tao dito, kahit anong nationality. Pag ikaw nag-positive mga lalabs, pwede kang tumawag ng ospital sa ambulance. Then yung ambulance, pupuntahan ka kung nasaan ka, kukunin ka nila dito kung sa bahay mo, dadalhin ka nila ng hospital mga lalabs, libre yung gamot, yung pagkain, aalagaan ka ng doktor. Alam nyo ba yun mga lalabs? Yung kasamaan kong Pilipino, si Bakla, grabe yung ano niya, lagnat, sipon, ubo. Nung kasagsagan ng corona yun, nahihirapan na siyang huminga mga lalabs. So ginawa niya, tumawag siya ng
ambulance. Ala, pinick up siya mga lalabs. Muntik na siyang mamatay, oy. Inalagaan siya mga lalabs ng hospital. Libre yun mga lalabs, walang bayad. Yung gamot, yung doktor, yung pagkain niya mga lalabs, libre lahat. Wala siyang binayaran kahit piso. Kaya mga lalabs, ang ganda ng dito sa UAE kasi hindi nila pinabayaan yung mga tao dito kahit anong nationality. Pero may napanood ako dati nun yung sa Saudi, madaming namatay doon yung kasagsagan ng corona kasi pinapabayaan yung tao doon. Pero dito sa UAE mga lalabs, never pinabayaan. Ang ganda ng palakad ng UAE mga lalabs, yung government ng UAE. Iwan ko siguro pag uuwi na ng Pilipinas. Nakakaiyak siguro, iwan ko. Kasi matagal na rin ako dito, naka 8 years na ako mga lalabs. Ayan. Kaya mga lalabs, I love UAE the best. The best ang UAE mga lalabs. Ang government ng UAE, ayan. At ang mga tao dito mga lalabs nasunod sa government, hindi katulad sa Pilipinas na ang titigas ng ulo kaya dumadami yung virus. Dito pag sinabing hanggang alas 8 lang ng gabi, mga lalabs alas 8 lang, wala nang nasa labas. Kasi oras na lumabas ka, naku ang mga pulis, kukunin ka talaga mga lalabs. At magpapain ka ng 3,000 dirhams. Alam niyo yung 3,000 dirhams kung magkano yun? Ano siya? Ayan, nasa 30,000 pesos. Oo, ano? AK Kitchen Vlog, oo, isang tawag mo lang, pukuling ka talaga ng ambulance. Kaya mga lalabs, nung kasagsagan ng corona, kunti lang yung may namamatay din naman dito, pero yun yung ano, yung parang mga matatanda na mga lalabs, yung sobrang tanda na talaga na tinamaan ng corona. Pero yung mga bata-bata pa mga lalabs, walang namatay dito kasi ang government ng UAE hindi nila pinabayaan yung may mga corona. Meron dito sa UAE mga lalabs, isang lugar, isang hospital na pinagdadalhan ng mga positive. Kukunin ka nila sa bahay mo at doon ka nila ilalagay sa hospital na yun. Lahat ng positive doon lang sa lugar na yun, sa isang hospital lang yun. Hindi siya mga lalabs kalat-kalat na lahat ng hospital may corona, hindi. Isang hospital lang ang pinagdadalhan ng may mga positive. Ayan. Tapos yung hindi naman masyadong malala, meron silang ano, ginawang parang ano ata yun hotel, parang ganun. Doon naman sila nagka-quarantine. Ayan. Tapos mga lalabs, may mga doktor pa yan. Ayan. Driver channel, may galang shout out. Tamsakos, dating dikit. Ayan. Ayan, driver channel, may jacket ka na. Ayan. Kaya mga lalabs, I love UAE wala. Ayan. Lahat ng tao dito nasunod. Ayan. Hindi maritigas ang ulo. Ayan, AK Kitchen Vlog, dan full pack. Ayan, Lily ng gumanang bahay. Ayan. Ang vaccine din dito lalabs is free, walang bayad. Ayan. Nakatatlong vaccine na ako mga lalabs. Lahat dito free. Ayan. Opo, ayan. Free lahat mga lalab. Yes, tama sa AK Kitchen Vlog. Ayan. Free, ayan. Nakatatlong vaccine na ako. Ayan, free lahat mga lalabs. Ayan. Kasi ayaw ng UAE na
kumalat yung virus. Ayan. Kaya inaano talaga nila na lahat ng tao dito magpabaksin kasi free naman. Ayan. Kasi mga lalabs, pag wala kang vaccine, hindi ka makakapasok ng mall. Ayan. Kasi sa labas pa lang, harangin ka ng security. Kailangan ipakita yung, meron kasi dito yung ano, halimbawa, may vaccine ka mga lalabs, meron yun yung tinatawag na Alcocen, yun yung ipapakita mo sa security kung gusto mong pumasok sa mall. Yun yung ano yung pinapakita ng mga vaccinated. Ano na yun, pag ikaw nag-PCR, ano yun, ina-update yung lumalabas na yun, dun negative ka, ayun. Nakalagay dun lahat ng ano info mo, ayan. Tapos kulay green yung mga lalabs. Green color yun. Ganito yung mga lalabs, so kapag ikaw, ayan, mga ganyan siya, oh. Yung ganito mga lalabs, so ganyan yung pinapakita namin sa security pagpapasok ng mall, ang green pass na yan. Na pala. Ayan. Ayan, ganyan lalabs. Ayan. Pag vaccinated ka, ayan. May picture namin. Ayan. Tapos naka-green. Ayan. May nakalagay sa baba, vaccinated. Ayan. Ayan, no, meron siyang ano. Ayan, pinapakita namin. Iki, nasa Dubai ka ba? Iki channel, Iki kitchen vlog. Ayan. Nandyan pa ba si James Malasaga? Si Caro nandyan? Ayan, Crystal TV, Migalab shoutout. Ayan, Tamsak Host. Ayan. Ayan, Crystal, meron ka na pong jacket. Ayan. Dito tulad sa Pinas House, 5 hours ng pila ang pinsan ko. Pagdating sa kanya, di pala siya nakalista. Ngayon di na baksinan, kaya uwi na lang pinsan ko. Grabe talaga, sa atin walang kwenta. Ito, hindi mo na kailangan magpalista. Uy, ayan. Basta pumila ka lang, ayan. Lahat ng nakapila, mababaksinan. Hindi ka magsasayang ng oras, ayan, ng araw. Hindi na kailangan ng lista-lista. Pag pumunta ka, bibigyan lang kayo ng papel, ayan, magsulat kayo dyan lahat. Wala na, ayan. Ayan, Crystal, nang baba ng kanyang bahay. Ayan.
Kaya nga kasi ang ganda ng ano palakad ng UAE. Tama. Basta may ID ka, ayan, di ka natanungin, vaccine ka na agad, ayan. O ako kasi lahat sa akin free. Simula nung una, first vaccine ko free, second free, third free, ayan. Lahat free. Sa Pilipinas ata may bayad eh. Saka may priority. Ayan, Baseco Beach Warriors vlog. Graduate po ng grade 2, ayan. Baba ka ng bahay, ano? Baseco, baba ka ng bahay. Joyrek vlog, pag-graduate po ng grade 2, ayan. Joyrek vlog dan suklelod sa dalaga mong nagmumudjol, eh, galing, ayan. Ayan, Baseco, magbaba ka ng bahay. Ilay. Sa atin walang kwenta talaga, kakainis talaga sa ating, mabubuisit ka na lang, ayan. Saka yung mga tao dyan hindi takot sa government, oy, ayan. Dito pag sinabi ng UAE, pag in-announce ng UAE na lockdown, walang talagang lalabas. Ganitong oras hanggang 6 lang lahat. 6 lang. Wala nang lalabas. Kasi oras na lumabas ka at mahuli ka ng pulis, nagot ka. Magpapain. Ayan. 5,000 dirham ata. Ayan, Baseco 102. Sabihin kita ng 5 Baseco, ayan. Payuda po, bigyan kita ng 5 Baseco, ayan. Baseco, ayan. Ayan, sige, dikit ko yung aking main mo pala yung ito. Igunahin ko muna yung aking main, ayan. Iya dan dating dikit thumbs love na lang from Chef G, ayan. Ayan, Baseco, punta ko sa bahay mo, ha, sa main ko to, ayan. Ayan, Baseco Beach. Ayan, nasuklan lang kita ng main ko, ha. Ayan. Nagbakas ako dun. Ayan. Hindi kita ng 5. Pang-anim yung aking main channel.
Ayan, Tia Dan dating dikit from Chef G Vlogs. Ayan. Basayo Dan Lods. Ayan, Basiko. Babalikan mo na lang si Jonaski. Ayan. Dumikit sa'yo si Jonaski, nagbakas. Negros Beats Club. Negros Beats Club. Pangatlo yun. DJ PJ. Ayo. Nga ba kasi ng pangalan mo, Basiko? Mahaba ang pangalan mo, Lalabs. Ayan. Kawawa naman yung didikit sa'yo. Isa type pa yung pangalan mo. Oy, ayan. Ang haba. Everything, how everything. Ayan, wait lang. Imin ko lang yung kape ko, malamig na. Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter Gawin na natin 110 to ano, Basiko. Ayan. 107 ka na. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayan, Nits Vlog. Mag-love shoutout, Lalabs. Ayan, 70 thumbs up host, nasa harang. Ayan, salamat sa paharang, Lalabs. Ayan. Basiko, huwag kang magbaba ng bahay, uy. What is social distancing? What is social distancing? Ayan, Nits Vlog nang baba ng kanyang bahay. Ayan. What is social distancing? 1 liter Okay po, ayan. Pag nakapin ka, Lalas, pag pupunta ka sa LS, pag pinin ka ng host, huwag kang magbaba ng bahay kung nagdidikit sa'yo kasi nalagasin niya ni Lolo. Ayan, dan sa nakapin from Shadow. Ayan, Shadow, mag-love shout out. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration
Ayan, 110 ka na basiko. Ayan, basiko. Wala na bang tao? Ayan, 4 na lang. Ayan, basiko, nag 111 ka na. Ito, gawin mo yan pagkata ng isa. Ayan. Ayaw bumaba. Ayan, Tia Pilapil Vlog dan pulpak sa'yo idol from Joy Rick. Ayan. Yan, mano ka na, basiko. Gumuhit ka na.
babago. Sino pa ba nandyan? Nandyan pa ba si ano? Si Nits Vlog? Yan mga lalabs, alas 5 na. Alas 5 na ng madaling araw dito mga lalabs. Ako yung mag-out na. Kita-kits ulit tayo bukas. Mag-out na po ako mga lalabs. Ayan. Joyrick. Ayan, Joyrick. Baba ka ng bahay muna. Joyrick. Yan kita ng 5. Joyrick, nandyan ka pa, Joyrick. Ayan. Ayan. Mag-out na ako mga lalabs. Yung kita 5 Joyrick, wait lang. Ang laki pala ng bahay mo, oy. Ayan, Joyrick, babalikan mo na lang si ano, si Junaski ha, nagdikit sa'yo. Ay baka siya lalabs. Hindi na ako magbakas yung ano, yung 4.
Yan, Joy Rick. Steve Moore, may nag shout out. Ayan. Ayan, ano, Joy Rick, dan ako ng 5. Ayan. Nice to meet you all from Steve Moore. Ayan. Ayan, Madam Muwa na Iguana. Balikan na kita lalab sa ayan. Yung aking main channel, dikit ko na sa'yo. Nagbakas ka, ayan. Ayan, Muwa na Iguana. Nabalikan na po kita sa iyong ayan, main channel. Ayan yung ibang di ko pa nabalikan mga lalas, mamaya na lang. Ayan, mag-out na ako mga lalas. Kita-kits tayo bukas. Nangal tuloy yung kiligili ko. Out na ako mga lalabs. Kita-kits tayo tomorrow. Ayan. 5:40 AM Pinas time. Mag-out na po ako sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye. Ayan.